104.7 IFM. Report! Nadagdagan pa ang mga pulis sa Pangasinan na nakatalaga ngayon sa mga checkpoints kasunod ng election period. Ayon sa Pangasinan Police Provincial Office, nasa 1,000 pulis ang nagmamando sa mga COMELEC checkpoints. Layo nitong matutukan at maiwasan ang anumang kaso ng election-related incidents of violence sa nalalapit na halalan sa Mayo. Bagamat nauna ng tiniyak ng COMELEC Region 1 ang pagsasaalang-alang sa karapatan ng mga motorista pagdating sa gagawing pag-inspeksyon, ay hinimok din ng mga otoridad ang kooperasyon ng mga ito upang maging maayos ang siste ng mga checkpoints. Iminangkahi naman ni Pangasinan Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Rollifer Capocyan sa mga pulis ang pagtalima ng mga ito sa ibinabang utos at mga protocol at ang pagsasagawa lamang ng ocular inspection. Inihag din ito na maaring i-report ang mga pulis sakaling makita o maranasang may paglabag ang mga ito sa kautusan. Ayon sa datos ng Pangasinan PPO, mula nitong January 14 hanggang 16, mayroon ng 11 firearms ang naisurrender. 2 naman ay deposited habang may 12 na ang nakumpiska. Samantala, aasahan ng mas pinigting na checkpoints sa lalawigan ng Pangasinan upang matiyak ang kaayusan at kapayapaan sa probinsya. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Narakat Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.